Mga kapaparts, kayo po ba ay may mga balat ng saging dyan tulad ito? Ito, balat ng saging. Ayan, balat ng saging. Maaari huwag nyo nang itapon yan mga kapaparts. Alam nyo ba na napakagandang fertilizer yan? Kayo ba ay may mga halaman sa inyong mga bakuran o mga gulay? The best fertilizer yan mga kapaparts, balat ng saging, para hindi na tayo magbili pa ng mga fertilizer. So paano? Ganito. Fafford jokes. Hanap tayo ng plastic container. So alam ko marami to sa inyo, di ba? So, dito natin ilagay yan. Tapos lagyan natin mga balat ng saging dyan. Tapos lagyan ng tubig. Simple as that mga kapapart. So ang pagputol ng container ay hindi dito, kundi dito. Dito banda iputol natin. Tutusukin. Ayan. Tapos gunting lang. So bakit dito mga kapapart? Bakit hindi doon? Kasi magagamit pa natin itong bandang itaas mga kapaparts. Ayan. So nandito na yung container. Ito medyo malalim. Kung dito natin pinutol yun, so hindi na natin ito magamit. Magamit pa natin ito mga kapaparts. Lagyan ng lupa. Magtanim ng pitsay o mustasa. Tapos ito dito sa baba, buksan natin kung saan lalabas yung tubig. Magtanim tayo dyan ng kamatis. Double impact ang tawag niyan mga kapaparts. Double impact. Pag may lagay natin tubig yun dito sa mustasa, tatama din doon sa ugat ng kamatis. Hanging tomatoes ang tawag niyan mga kapaparts. So ito ang dahilan, ito ang reason bakit hindi natin pinutulan ng sobrang mababaw para maraming lupa may lagay dito. So may dalawa na tayo, may dalawang container. So anong gagawin natin ngayon? Maglagay ng mga balat ng saging. Ayan. Tapos lagyan ng tubig. Dito naman sa isa, may balat din ako ng saging. Ayan. Tapos lagyan ng tubig. May tatlong panglagay natin ng mustasa. So doon ako, maglagay na ako ng tubig. Ayan. So ito. So hahayaan lang natin mabulok tong mga balat ng saging. Ayan, balat ng saging. Tapos bukas pwede na natin to gamitin. Dagdag lang ng tubig hanggang mabulog yun. So yun, kukuha tayo dito ng tubig, bibisan sa mga halaman, pampataba ng halaman, at mamumungat sila. Ito lang ang gagamitin natin pang tubig sa mga halaman, halamang gulay o halamang namumulaklak. So yan ang gagamitin natin mga kaparts. Ayan mga halaman ko, ang taba-taba nila. Gamit lang balad ng saging. Yan ang mga produkto dahil lang doon sa katas ng saging. Ayan, namumulaklak sila mga kaparts. Napakagandang tingnan. So tubig lang ng balat ng saging ginagamit ko dyan ang fertilizer. Ayan mga kapaparts, napakaganda silang tingnan. Ayan. Words, let's do it at your home. Magandang fertilizer yan mga kapaparts. So thank you sa palaging panonood dito sa Fafford Jokes, the gardener specialist. Fafford jokes.